So pag usapan po natin yung very successful event kagabi sa Lipa, yung pong uh, proclamation rally ng Bagong Lipa. Uh, I think one of the highlights nung uh, event kagabi ay yung pag-perform ni Quest at yung kanilang uh, kanilang picture selfie ni Yorme Isko. Uh, Nag-post po si Quest doon sa backstage kung saan sinabi po niya Damako yung hirap ng laban niya. Ang lalim ng Salamat Quest. Maraming salamat sa suporta. Nasa stage na siya, siya ngayon. Walang script, walang teleprompter. Not preaching to the choir, really talking to the people and sharing his plans. Iba agree, yung iba hindi, pero ganon naman dapat ang kampanya. Hindi ito fans day. He wants to win the people. Puso tunay. Pinagdadasal kita, ipagdarasal kita, mapayapa ako sa boto ko. Yun po yung sabi ni Quest uh, sa kanyang post. Kusa na kinunan niya eh parang uh, uh, picture ni Yorme na ano na stolen shot na bago sumalang sa kanyang portion doon sa Grand Rally. And ako po talagang nakakataba ng puso ang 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 sarap basahin nung pong mga mensahe ni Quest para kay Yorme ko at Tignan yung kanilang picture. Yan ang parang ang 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 saya nung picture nila. Uh, hindi ako nakapunta sa Lipa kahapon. Yan ang yan ang uh, pinanghihinayangan ko na na-miss out ko yung performance ni Quest at yung pagkikita ni Quest at ni Yorme. Kasi bawat post ni Quest about sa kanyang suporta kay Isko, eh ramdam mo yung pagka-heartfelt talaga. And uh Talagang nakita mo na nakikita niya kay Isko yung sincerity and uh yung yung kagustuhan na magsilbe sa tao. Itong lahat naman ang ginagawa na to eh, lahat ng paghihirap natin, lahat ng uh, uh pangungutya, pang-aasar, pang lahat yan tinitiis natin dahil alam natin na tama yung ating pinaglalaban. Alam natin na nakita na natin yung daan sa Maynila eh. Nakita na natin yung tamang direksyon ng gobyerno sa Maynila. Uh, gusto natin gawin sa Pilipinas kaya itong laban na to ay para sa mga kapwa Pilipino din natin and uh, yun ang yun ang uh, nakita ni Quest at yun yung kanyang uh, yun yung kanyang ine-express with every post that he makes about Isko Moreno so maraming maraming salamat Quest sa iyong napakagandang mensahe and uh, marami talaga ang ano marami ang naaantig at marami ang nako-convince dahil doon sa mga mga ganyang post. Alam mong hindi bayad, alam mong galing lang talaga sa puso at yung kanyang paniniwala talaga. Alam nyo kasi ang ang problema na naman na, namin from the start. Marami pa rin talaga ang hindi sumiseryoso sa kandidatura ni Isko. Ang pakiramdam pa rin nila, itong dalawang malaking naglalaban lang talaga yung kasali dyan sa election na to. Which is, of course, mali. Sa survey nga eh. Uh, kadalasan kung hindi kung hindi tayo pangalawa, pangatlo, na, nandun lang tayo parate. We are still in the thick of things. Nasa laban pa rin tayo. Meron pa rin tayong fighting chance na magwagi. Lalo na pag nagsilabasan yung silent majority na para kay Isko Moreno. At uh, napakaganda nitong mga words na to ni Quest Kasi mas, ano eh, pag nakakabasa ka ng ganyan, mas tumatapang ka na ihayag yung iyong paniniwala. Alam mo, ano eh, alam mo si Quest kasi he is respected by many eh alam mong hindi siya hindi siya yung tao na ano lang eh na na alam mong talagang everything he does eh he does it with passion and yung kanyang umaga hindi mo matatawaran yung kanyang pagmamahal sa bansa alam mo yan nakita mo yan sa sa kanyang mga galaw sa kanyang mga kanta so pag siya nagsalita may may talaga eh eh naman hindi, hindi ito laro eh, hindi ito laro na ah dapat ano ka, dapat Lenny ka, ah dapat BBM ka o ganun ah, hindi ito laro eh. Ito ay personal conviction ng mga tao na sumusuporta kay Isko at naniniwala yung kanyang kanyang pinaglalaban para sa bansa. So yun ang yun ang sana ma-realize ng mas maraming tao. So Ayun, so talaga hopefully sana sa mga sa mga future events makasama ulit si Quest and ma-meet ko personally kasi idol ko din talaga to uh, sa music industry and uh so yun, sana maging kaibigan natin in the future. Uh, so ayun, uh, ang update po sa Batangas uh, pinatigil muna ni Yorm Isko yung pong isang rally dahil medyo malapit sila sa Taal and hindi natin sigurado kung ano po yung mangyayari, medyo parang nag aalboroto na uh, meron na mga lumalabas na mga ashes and so hopefully po everyone is safe pinagdadasal po natin yung mga kababayan po natin diyan sa Cavite Batangas na malapit po sa Taal Volcano sana po parati po kayong maayos and uh, may God keep you keep you safe parati and we are we are hoping na lahat kayo ay ligtas alam niyo ito election lang to kampanya lang to Tama si Yormi Isko, mas importante po yung buhay ng ating mga pamilya, ng ating mga kababayan at mga kapitbahay na kaya yun po, pinili na lang po niya na na i-cut short na lang yung kanilang ginagawang pagkakampanya doon po sa area na malapit ang uh, pag-alboroto ng Taal. So, yun po. Uh, what a great two days sa Lipa. Talagang very successful yung pong event kagabi. And gusto natin pasalamatan of course uh, Senator Ralph Recto. Talagang nakita ko po yung ano yung talagang kanyang uh, paniniwala kay Isko Moreno. And uh, alam hindi ang ganda ng sinabi ni Senator Ralph. Eh. Alin yung kaibigan ko lahat ng tumatakbong presidente. Nakasama niya sa Senado. Oh, uh, yung kaibigan ko yung mga tumatakbong vice presidente. Mga kaibigan niya lahat, kakilala niya talaga lahat. Uh, pero he still chose to go with Isko kahit na nung nung dehado o kahit nasa taas o kahit nasa baba pinili pa rin niya si Isko. It shows what kind of character meron si Senator Ralph Recto and uh, he stayed with us through ups and downs. Yun po ang masasabi ko. Kaya uh, sa akin napakalaking bagay po niyan and uh, talagang I truly appreciate yung po si Senator Ralph Recto at yung kanyang ginawa, pa ginagawa para po sa kampanya ni Isko Moreno at kanyang mga contribution din of course sa bansa and sa kanyang local province of Batangas kaya po uh, uh, asenso ang uh, Batangas eh, dahil po talagang tuloy-tuloy uh, po ang mga ang mga ginagawang proyekto po dyan ni Senator Ralph Recto at kanyang mga mga kasama po dyan po sa One Batangas so yun po, yun po ang latest update po natin so thank you very much po see you po sa next video stay safe po parate Uh, ngayong araw medyo steady lang tayo. Baka may pupuntahan ako mamaya. Pahinga muna ako ngayong araw kasi simula bukas, bukas may Manila na, Grand Rally. Tapos, sunod-sunod uh, na next week. Ayan, ikot tayo. Pahinga lang ako, pahinga lang ako guys. Uh, medyo mag-recover lang yung katawan ko ng konti. Uh, pero tuloy-tuloy tayo after today. Okay, so, see you po sa next video. Stay safe parate. Pilipinas, God first. Bye-bye guys.